Natakot at nagulantang ang mga residente sa sitio na Baliw sa Barangay Buwed sa Calasiao, Pangasinan nitong Martes ng tanghali. Sa sanga kasi ng isang puno ng mangga, nakapulupot ang isang dambuhalang pinagbalatan ng ahas. Nadiskubre ito ng residenteng si Pablo. Ito ma'am, nung naisipan ko, nag-ikot-ikot ako dito sa Kakuyanan. Tapos nung nag-ikot ako, nasili ko may parang puti. Pinabayan dito ako lumapit, tapos nung lumapit ako, malaking balat. Pinabayaan ko muna, umuwi ako dito, uminom ako ng tubig. Pagkatapos uminom ako ng tubig, humingi ako ng kunti, kinuha ko na. Aniya, ito pa lang ang unang beses na makakita siya ng ganito kalaking pinagbalatan ng ahas sa kanilang lugar. Wala na, madam, nasanay na akong makakikita ng ganyan, ahas. Kaya lang malaki ito. Kaya nasanay na ako. Pero ito talagang malaki. Hindi na ako natakot, kaya lang sanay na ako. Isinangguni agad ito ni Pablo sa barangay at nang ipakita niya ito, ang mga opisyal at mga residente ng barangay hindi na iwasang matakot at mangamba. Nagtataka kami kung may ganito pala kalaking sawa, nangangamba yung mga taga rito. Dapat mahuli. Naglagay na rin po kami ng mga signage na bawal dumaan ng mga tao muna dito. Sa may banda ng Buwed po? Opo, sa may likod ng Coca-Cola po. Pero ang pinagbalatan, putol pa raw dahil nawawala ang parte ng ulo ng ahas. Tinukat na namin 16 feet. Pero putol pa. Estimated mga 25 feet yan . Sa pagsusuri ng barangay, galing ito sa isang sawa o reticulated python at halos 40 taong gulang na ang edad nito. Ayon naman sa Northern Exotic and Wildlife Troopers on Youth, ang reticulated python ay maaaring humaba hanggang 30 talampakan at umabot ang lifespan ng mga ito sa 30 taon. So yung pinakamahaba po na recorded sa captivity was 22 feet, pero base sa is pwede sila lumagpas dun sa size na yan. Basing sa captivity po, lifespan nila, umabot sila ng 15 to 30 years po. Depende sa pamumuhay, environment, pagkain, location. Bagamat nakakatakot isipin, mahalaga pa rin ang mga sawa sa kalikasan. Sila yung taga-balance sa mga malalaking species natin. So basically sila dapat yung magko-control dun sa mga herbivore species natin. Mga deer, mga malalaking rodents, cloud rats, civets, sila yung taga-control ng population nun. Kasi kung mag-out of balance is yung plant fauna naman natin yung ma-i-imbalance pagka nag-overshoot mga populations nun. Protektado rin ng batas ang mga sawa sa ilalim ng Section 27 ng Republic Act 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001. Dito ipinagbabawal ang pagpatay, pagkolekta at pagbebenta ng sawa. Payo naman ng barangay sa mga residente. Pinapalaan po namin talaga yung mga tao dito, ma'am, kasi nakakatakot ng buhala po talaga itong balat ng sawa na natagpuan dito sa likod ng Coca-Cola. Sawa po. Kaya lang sobrang laki. Mga estimated, sabi nung si Francisco Clau, mga 40 years na po ito . Bagamat hindi naman raw ito makamandag, dapat pa ring mag-ingat ang publiko dito lalo na ang mga bata at ang mga alagang hayop. Sa ngayon, pinag-aaralan na ang kanilang paghahanap at paghuli sa dambuhalang sawa para sa kaligtasan ng publiko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.